for a special treat from a man of many talents, actor, singer, host, and director. And I think he's also a pilot. You've seen him lead teleseries and melt hearts with his music. And now he's here to bring his star power to the Miss Kaogma 2025 stage. Let's all give a warm kamsur welcome to Xian Lim! I'd like to dedicate this song po para sa lahat ng nagmamahalan tonight. Nako, nasaan ba yun? Nasaan yung mga sumigaw? Para sa inyo po to. Teka, pwede ba akong pumunta dyan para magkalapit tayo sa isa't isa? Sige po, this song is for you. Nasaan ba? Hindi ko kayo makita. Yun o. Oh, pare ko, mayroon akong problema. Huwag mong sabihin na naman. In love ako sa isang kolehiyala. Di ko maintindihan. Huwag na nating idaan sa maboteng usapan. Lalo lang nadaragdagan ang sakit ng ulo at bin sa tiyan. Anong isarap tayo naging magkaibigan? Napuno ako ng pag-asa. Yun pala, hanggang doon lang ang kaya. Akala ko ay pwede pa. You guys gotta sing along with me. Huwag na nating isipin, kailangang tanggapin kung kailan ka naging seryoso sa kakanya gagawin. Everybody gotta sing! Hey! Ano ba naman kita? Huy! Magmukha kong banga, asa na lang ako, Richie, pilit ko. Diyos ko, ano ba naman dito? Oh, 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 oh. Paano tayo bababa? Kaya yan. Hanggang sa dulo ng mundo, hanggang mapulis ang puno, hanggang matulog ang luha. Mahulog ang kaya. Gusto mo ang aking mata, di mo ba nakikita? Ako ngayon lumilipad at nasa langit na. Gusto niyo ba? Alam niyo, bababa ako. Ang layo talaga natin sa isa't isa. Teka. Kaya yan, kaya. Pati sa kusina, magkabing laging magkasama. Kayo to! Ben! Di kutsilyo, di almasing. How! Di karabaw, di batutin. Mahal ko si Kuya, pagkat siya'y simple. Kahit may problema, basta't kami ay magkasama. Kaya naman to! Alam nyo, ang layo natin sa isa't isa. Yun o.
Pakis, pakis, pakis. Sa isang magasin, dilaw ang iyong suot at isang tindahan. Sa ibang naharang, napatingin, natulala sa iyong kagandahan. Sisikat ka, walang hiyan, medyo bakit ka pa noon? Ulit ngayon. Everybody gotta see it! Hey! What? Nagbago ng lahat sa sana pagkatilang kalakong pera. Yun, oh. Ang bilis sa mukha mong maganda. Paano tayo babalik sa taas? Paano tayo akyat? Yun o. Malayo pala to. Akala ko may hagdan. Kamusi Taraluman nung tayo ay bata pa. Ang galing-galing mong sumayaw, boogie man o cha-cha. Ngunit ang paborito ay pagsayaw mo ng elbito. Nakakaiga, nakakaaliw, nakakatindi, balahibo. Sa eskwela at diretso na sa inyo. At yung maghapon na tinuturuan nyo ako. Everybody! Walang kawalan, malang natinuruan mo ang puso ko na ulit ng punan. La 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 la. Maraming salamat po, grabe. I love you too. I love you too, pare. Nakakatuwa nung bumaba ako kanina. Kasi ko, paano ba aakyat dito? Di kayo, kamusta po kayo dito? Yun. I hope you guys are having a wonderful time. Sa lahat po ng nandito, maraming salamat sa pagmamahal. At bago po tayo before we push through with the pageant, I'd also like to thank Governor Luigi Villafuerte. Palakpakan po natin si Gov. And of course, Congressman El Rey Villafuerte, who is now the governor of Camarines Sur. Uy! Hello. So at this point, I'd like to... Okay lang ba dito muna ako? Huwag niyo muna ako paalisin. Okay lang ba yun? Mamaya, iikot ulit ako. Bababa po ako dyan. Let's take pictures together. But at this point, I'd like to dedicate this to our top 5 candidates.
And congratulations. Para po sa inyo to. To all the beautiful ladies of Miss Kaogma. Congratulations for being top 5. Do you guys have your bets? Sinong gusto niyong manalo for this competition? You know. Would you dance if I asked you to dance? Would you run and never look back? Would you cry if you saw me crying? Would you save my soul tonight? Would you tremble if I touch your lips? Would you laugh? Oh, please tell me this. Now you die for the one you love. Only in your arms tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can't take my breath away. Would you swear that you'll always be mine? Would you laugh? Would you run and hide? Am I in too deep? Have I lost my mind? I don't care. You're here tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can't take my breath away. Ladies and gentlemen, let's give them a big round of applause. To all the beautiful ladies of Miss Kaogma 2025. Am I in too deep? Have I lost my mind? I don't care. 'Cause you're here tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. Who can take my breath away? I can be your hero. Ladies and gentlemen, your top 5. Thank you very much. None other than the Thank one you. and only Xian Lim. It's such an honor to share the stage with you, Miss Nicole Cordoves and Mr. Daniel Matsunaga. So everyone, maraming salamat po. And I'll see you next year.